Medyo po gari susuluhon ko ang programa ngunyan. Taunang una, ang satuyang partner digdi, si Hanilet po, garo may importanteng piglakaw sa Metro Manila. And so, day talaga siya pwede. And of course, as usual, nag-invite kami kay mga resource persons coming from the government and sometimes sa private sector. Pero sa ngunyan gari halatunda baka mag-abot man po giraray. Importanteng maray ang satuyang resource person today because I'm sure dakulon po siyang pwedeng ihira sa satuya. Nakaaraman, unang-una bilang sarong negosyante, bako lang po ordinaryong negosyante, kundi talagang masasabi ta na successful na negosyante. Sa kadakulan kang sa iyang negosyo na pigkakaputan sa ngunyan. And of course, added to that, other from being a businessman, saro po siyang elected official kang satuyang gobyerno. And what is important is, siya ang makapot or nagkakapot kang Committee on Trade and Commerce. Kung dahil po ako nagsasala, other than the other committees na pwede niyang pigkakaputan. So, sabi nga ni, may gestor dai, the show must go on. So talagang idadagos ta po. So for the meantime, siguro magayo na magdiskutir kita kang mga issues na nangyayari sa satuyang kapalibutan. Lalong-lalo pa, itong mga issues na nakakaapektar sa satuyang pagnenegosyo. And of course, it follows na apektado man ang satuyang pagkabuhay sa pang-urualdaw. Okay. Kang Lunes, July 28, nagkaigwa po ning SONA ang satuyang presidente. Ang SONA itong State of the Nation Address. Gustong sabihon, ini po ang annual event na ginigibo kang presidente para i-report sa mga Pilipinos kung ano ang nangyari sa nakaaging sarong taon, or in the case of the president now, President BBM, nag-report siya kung ano ang nangyari for the past 3 years. We should remember na ang sa iyang report is a midterm one. Gustong sabihin, nasa tahaw kang sa iyang 6-year term. So, yan po, State of the Nation Address para po maaraman ka mga tao kung ano na ang sa iyang mga naginibuhan, and pinipresentar man digdi, ano ang pwede pang gibuhon hanggang sa matapos ang term na 2028. Okay. Ngunyan, kung nagdangog po kita duman sa iyang State of the Nation Address, ang pinakapuon niyang statements or ang sa iyang topic na pigdiskutir, itong paglaban sa pagtios or paglaban sa kagutuman. Ang sabi niya, we have to assist our business sector para po marisolberan ang problema sa kawaraning trabaho, kawaraning income, which consequently result sa kapobrihan o pagtios. Now, which is very true. Now, siguro or sigurado na aram kang presidente na daiman kaya kang gabos na problemang resolberan kang gobyerno lang. Lalong-lalo na po pag-abot sa pagtios sa kawaraning trabaho sa kakulangan ng income. The government cannot provide all the employment required. Lalong-lalo pa taon-taon po baga, dakulo nang nagagraduar. And siyempre, kung dakul na nagagraduar, dakulang nangangaipo kitrabaho. And government has only so much capacity para po masimbagan ini. So what is therefore the logical solution? Tabangan ang mga negosyante kasi po ang negosyo iyo ang matao ki empleyo. Unang-una, duman sa mga naggraduar na daing trabaho, pwede sila mag-self-employed, and kung naging successful ang sa indang pagnenegosyo, itong negosyo mismo, iyo ang ma-provide ki empleyo duman sa mga otherwise unemployed.
and graduates na mga Filipinos. So yan po ang realidad na sigurado na araman kang satuyang economic team digdi sa satuyang nasyon. And sa paagi kay ni sa iyang tinawaning mandato ang DOLE as one of the provider kay mga opportunities for employment. Ang DTI na iyo ang nagtatao kay mga asistensya sa satuyang mga negosyante, both itong micro, small, and medium, lalong-lalo na po sa local setting, sa mga countryside, na very few ang nagraralaog na large. And of course, itong large industries. So, trabaho po yan kang Department of Trade and Industry. And of course, yaon man dyan ang TESDA. Ano po ang kaimportansyan kang TESDA? Ang TESDA po, sinda ang nagtitrain kang satuyang mga constituentes sa mga skills na pwede nindang magamit for employment or pwede nindang magamit if they themselves would want to go into business. And if they plan, kung nagpaplano po sinda na magtrabaho abroad, saro po yan sa mga importanteho na kapital. Dapat igwasin ng mga NC2, NC3 para po madali ang sa indang paghanap kit trabaho domestically and sa ibang nasyon. Ano po? So yan ang kagayunan. So yan ang mga agencies na yan. And of course, ang DOST. Kasi po ang DOST, sinda ang mina-develop ki mga bagong technologies na pwedeng magamit kang sa tuyang mga negosyante. Now, ano ang importansya po kang technology? Unang-una, para po mas lalong mapadali ang pag-ibo kisarong produkto or ang pag-deliver ki services na at the end, babayadan kang sa tuyang mga consumers. And other than that, sabi ta nga ni, at this time of new technology, there's no other way to go but to develop technologically. Gagamiton ang technology po para mas lalong mapadali, mas lalong mapagayon, and mas lalong maging competitive ang satuyang mga negosyante. Yan po ang kaimportantihan kang Department of Science and Technology. And of course, yaon dyan ang Department of Agriculture. Why po ang agriculture? Kasi po ang Bicol or even the Philippines, the whole Philippines is basically an agricultural country. Meaning, kadaklan kang sa tuyang economic activities may relasyon sa pagtanom. And sigurado kung dakulang sa tuyang production, the best way or the easiest way to think, makaisip ki negosyo, iyo ito ang paggamit kang sa tuyang mga agricultural products. Pero ang irony po is, habang kita sarong agricultural country, we seldom produce ki excess na pwede tang magamit sa satuyang pagninegosyo through processing. So yan po. However, kung minsan igwa naman kitang mga produkto na we produce in so much quantity, sobra sa konsumo kang mga Filipino, but the problem again is market. Ano pong problema sa market? Dakulo, halimbawa, example na lang, kamatis. Pag-abot ki summer, dakulong kitang produksyon ni kamatis, pero nalalapa na lang ang kadaklan kayan kasi daining processing facilities. Nayukuta ang makakatabang para maiwasan ang wastage dahil malugi ang mga parauma. And sometimes, yan ang nagiging discouragement sa satuyang mga negosyante, sa satuyang mga parauma na magtanom kisarong produkto. Kasi ang question is, after na magtanom, mag-harvest, hain ang merkado. Kung minsan dadaraon mo sa merkado, halos sagado na sana. So, bako, dahil kagtamangalas na kuminsan, sabi ninda, ang mga produkto yaon sa gilid kitinampo, pipalapa na lang, kisa darahon sa merkado na mas mahal ang gagastuson
pag dinara mo pa sa merkado in terms of transportation. So, kabita nga ni Kasubago, para sa solusyon sa kukulang ki-income, ki-trabaho, tatabangan kang sa tuyang gobyerno ang sa tuyang mga saradit, medium, and large-scale industries. Kasi ini po ang mapano sa kakulangan kang trabaho, as in income. Okay. So, other than that, although sabi, sinaro-saro kang sa tuyang presidente kung ano ang mga dapat gibuhon, igwaman sinda, of course, other programs in support to this effort, no? Saro dyan itong pagbugtak kay mga infrastructure facilities. Ano ang importante sa sarong negosyo? Sarong importanteng bagay po sa negosyo is transportation. Para po sa kaaraman ka sa tuyang mga paradangog, kadaklan kang negosyo digdi sa Pilipinas nakakonsentrate sa mga urban areas. Ano po? Urban areas like Metro Manila, Calabar Zone, Region 3, going south, yaon to Cebu, yaon ang Region 6, ang Western Visayas, and then pag-abot naman sa Mindanao area, we have Davao, Cagayan de Oro, and all other, Zamboanga. So yan po ang mga sinasamar-sabitang urban areas. Ang kadaklan kang mga negosyante tapo, lalo na itong mga large scale. Pag large scale, sinasabi, ang capital kayan is about 1 million pesos above. Large scale na po ang classification kayan. Kadaklan kang mga negosyante or mga negosyo, lalo na po itong mga darakula, naka-focus or naka-concentrate dyan sa mga urban areas. Why? Taano po tayaon dyan? Unang-una, yaon po sa urban areas ang magagayo na infrastructure. Kung kita manegosyo, magkaipuhan ta ang mobility. Kaipuhan ta na ang satuyang mga produkto madaling maitransportar. Maitransportar from source of production diretso po duman sa merkado. Kasi ang sabi nga ni market, ang merkado po, kung sa tuyang mga parabakal, yan ang lifeblood kang sa tuyang negosyo. Gustong sabihin, daing mabubuhay na negosyo kung daining merkado. Maski gura no kagayon kang sa tuyang produkto, maski gura no kasiram kang sa tuyang produkto, maski gura no kareasonable ang presyo kang sa tuyang mga produkto as in serbisyo, dai po mabubuhay ang sa tuyang negosyo kung daining merkado. Kaya sinasabi ninda na market is the lifeblood. Yan po ang lifeblood kang negosyo. So, kung kita manegosyo, dapat duman sa area na igwaning infrastructure to support the mobility. Bako lang kang produkto, kundi pati na ang mga tao. Now, kung ikasarong negosyante, talagang isipon mo, duman ka sa lugar na igwa kay ni mga infrastructure. That's why, yaon sa Metro Manila, yaon sa Cebu, sa Davao, kung saan pang region, na dakula magayon ang facilities. And dahil lang po inimina-apply duman sa mga produkto na ang market is limited sa domestic. Gustong sabihin po, itong mga produkto na ginigibota para sa domestic market. Pag sinabi tayong domestic market, ito pong merkado within the region or within the country, domestic market. It also applies kung kita magibok yung mga produkto for export purposes or itong binibenta ta outside of the country, kaipuhan ta ang efficient and less costly mode of transport. So kaya nga ni kadaklan yaon duman sa Metro Manila, sa mga urban areas, kasi po yaon duman nakatambak ang mga magagayo na mga infrastructure. So, yan po ang and then na-mention din kan sa tuyang presidente ang pag-develop kay mga ports, mga bridges. Ano po?
sayang lang dai nakasabay duman sa iyang zona kung ano talaga ang concrete plans pag-abot digdi sa extension kang South Luzon Expressway. Garo nasabi lang na hali sa Santo Tomas hanggang Tiaong. Ano po? Magayunon ko ta kung idiniretso na lamang sa Bicol, maski Camarines Sur na, ano, kung dai pa kaya. Para at least makabawi man lamang ang Bicol pag-abot sa infrastructure. And saro pang bagay, kung taano ta importante po ini. Saro sa mga cost, sa mga price determinant kang sarong produkto, ining cost of transport. Kung haloy ang biyahe, mas mahal ang babayadan ka mga negosyante sa pagtransportar kang sa tuyang mga produkto. Ano ang result? Kung halangkaw ang binabayadan, halangkaw ang ginagastos sa pagtransportar kang sa tuyang produkto, ang mangyayari, dahil man po aakuon kang mga negosyante ang kalugian kayan sa pag-abot sa presyo or sa gastos. Ang ginigibo po kayan, ipinapass on sa mga consumers. Dinadagdagan ang presyo. Kasi po ang presyo kitang produkto, yun yung inaapod na itong cost of production, itong ginagastos kang sarong negosyante sa pagprodusir ng produkto, and then igwasin na kayo itong cost of marketing expenses, and then idadagdag na po dyan ang dilensya ninda. In most cases, dahil pigbabawasan ng dilensya, pigdadagdagan na lang itong cost of production or cost of marketing. So, ang end result, minalangkaw po ang presyo kang sa tuyang mga produkto. So, magayon ko ta, kung duman sa zona, na idagdag lamang so pagpakaray or pag-extend kang SLEX instead na sa Tiaong lang matatapos, sana nakaabot na kota digdi sa Bicol region. So, yan po ang nagka-unurambitan kang sa tuyang presidente. And of course, magayunon itong sa iyang last part na nasabi kang presidente, gawin natin kung ano ang tulong mararamdaman ng mga Filipinos. Mahiya naman tayo kung mahina ang quality, mahal ang mahal ang infrastructure na ating ginagawa, or ang ibang project guni-guni lang. Meaning, may ginastos pero daing infrastructure na nangyari. So ini po siguro sa gabos na sinabi kang presidente, ini po ang magayon na mensahe para sa mga Pilipinos, lalong-lalo na po duman sa mga leaders na kung bako maninda gibo, at least tumabang para maasigurar na napapaduman sa tamang proyekto, sa tamang dapat gastusan ang pondo kang sa tuyang gobyerno. So siguro po sa ngunyan mabalik kita kang sa tuyang pag-diskutir ka mga issues about pagnenegosyo after this commercial. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on July 31, Thursday from 9 a.m. to 2 p.m. at CMD office in Donsol, Sorsogon. Second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, at top, Soreco office. August 2, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office, second floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz sa GB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Trabaho, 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 trabaho. Komite. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Okay. Kung ano mga plano? Balik po kita sa tuyang programa na Negosyo Time na. Dahil po kita ngunyaning announcement pag-abot naman sa opportunities for employment, itong mga ginigibong mga job fair para po sa tuyang mga prospective employees or applicants. But maray po ang sa tuyang bareta na yaon na po ang sa tuyang bisita for this afternoon. Ang sabi ko po nga ni sa Indo Kasubago, and I would say na we are greatly honored. Tayaon sa tuya ang sarong bisita na unang-una, I would say na he is a very successful businessman considering itong iba-ibang negosyo na sa iyang pigkakaputan. And bako lang ordinaryong negosyo
siguro kung sasabihin ko sa inyo ang kapital kang kada saro, dakulao na bagay. Kaya lang, I am not at liberty to state na sabihon kung gurano siya kayaman. and number 2, naging 3 terms siyang kagawad sa Legazpi City, and then naging board member sa probinsya kang Albay, and there was a time na naging vice mayor. No po, nagdalagan po akong vice mayor. Nagdalagan ng vice mayor, and then vice governor. So, ano ang implication kay ni? Aram niya po kung ano ang negosyo. Aram niya kung ang pangangaipo ka mga negosyante. Aram niya kung ano ang kaipuhan ka mga negosyante, lalong-lalo na sa mga leaders. And another thing, sabi ko nga ni, he is on his 4th term as kagawad kang Legazpi City. Therefore, sa naaram niya sa pagninegosyo, siguradong mas aram niya kung anong pwedeng mga programa na pwedeng i-adaptar kang local government units para po sa karahayan kang pagninegosyo. And for this, I'd like to introduce our resource person. Siya po si Kagawad Alan Ranyola. So siguro po hagadan taki halipot na patartara ang satuyang guest. Diyos maray na hapon po, Diggs, and good afternoon po sa satuyang gabus na mga paradanog tarig dio sa DCGB sa negosyo time. Pasensya na po kamo, medyo na-late po ako dit na minuto dahil medyo busy kami sa sangguniang pangludsod ngunyan. Dakulon pa anong mga pending na mga unfinished business last 16 sangguniang pangludsod kang Legazpi. That's why pigahabol mi po siya gabos para maipasa na sa sanggunian para magrangkada na sa mga unfinished businesses. And medyo busy man ako this coming for the past few days because ako po ang vice chair ngunyan kang Ibalong Festival 2025. So our Ibalong Festival will start this coming August 21 to September 6. And of course, ako po ngunyan ang committee chairman kang Trade and Commerce. And ako man po ang committee chairman kang Tourism, Culture and Heritage, and also committee chairman kang Good Governance. So I'm handling 3 committees. These are the 3 big committees in Sangguniang Panglusod kang Legazpi. Tamang-tama yan magayunon kasi Trade and Commerce, sinabayan mo paki Culture, Heritage, Tourism, na both dealing with economic activities. Yes. And of course, in the process of implementing programs and projects probably along this line, yaon dyan sa good governance. Yes, so that's why... yan ang kaipuan ka mga negosyante ba? Po. That's why I'm thankful dahil finally, nakaptan ko manggiraray ang Trade and Commerce, though I handled the Education, Arts and Culture before during my term as a city councilor in 2010 to 2019. But the Trade and Commerce, they ko po ito nakaptan because pigtao sa iba. So it's okay. But right now, I'm happy and excited because I'll be working with my fellow businessman in Legazpi City. So aram ko man po sa mga needs tinda and kung ano mga dapat gibuhon, kung paano pa siguro sa iling ko na maka-attract kita mga dakol na negosyante or investor na magigdipo sa syudad kang Legazpi. Kung baga sa you are in the right company. Yes, because aram ko man po needs and aram ko po so feeling ka mga negosyante bilang sarong negosyante dito sa Legazpi City. So namamatian ko po kung ano man po ang namamatian ninda. Okay, to be candid about the situation now, business environment sa Legazpi, how would you assess it? Well, right now, I think there's a lot of businesses that's opening in Legazpi City. Yes, kung mapapansin mo, dahil na nagbuburokas, ang SM Legazpi nga ni punong-puno. Yes. So I think the occupancy rate of SM is, I would say 99%. Dahil di ito naman lang bakante nindang mga leasable area. But of course, may mga malls man din na
Of Bako, course, syempre because of the competition. But sa na-observe ko, I think very competitive ang business digdi po sa syudad kang Legazpi, which is good to our consumers. And well, dakol mga nag-open na mga businesses. As you can see, there's a lot of new openings, mga restaurant, cafe, and even mga hotels, di ba? So Yes, mga occupancy rate. Yeah, occupancy rate talagang ramdam naman ninda. So I talked to some of the owners of the hotel owners here in Legazpi City. They're happy with the occupancy rate. So kaya nga ni sabi ko nga ni maybe we could encourage or invite more investor to invest here in Legazpi City para mas dakol po kita na mga hotels, restaurant, because we want Legazpi City to be a convention destination in the Southern Luzon of in the Southern Luzon, which is Legazpi City, which is yan man po ang campaign from the past It's administration. No, we will not use it's more fun in Legazpi. Baka Fun and more adventure. fun is national yan eh. Yeah. We are using Love Legazpi City. Love Legazpi. Yeah, because yan man ang biga kampanya ba kang Love Philippines. So we will use the Love Legazpi City. Although ang darang ang tindang Love Bites Mayor, ano? Iba mo na to. So iba man po sa daraga, no? That's why 2 weeks ago I had a meeting with our department head kang sa business permit section. So si Ma'am Shoni, yeah. Okay. So I'm happy and for the things that she's doing in our business department. So nailing ko po kung nagibo siyang presentation, kapinailing niya sa kuya. I was so impressed because magayon po ang satuyang business permit section. So this coming September or October, we will bring back again the Business Forum 2025 because the last time that we had this forum was in 2022. So that was a long time ago already. So anong purpose kang forum na yun? Well, I think the purpose of forum is to to talk to our businessmen, what are their suggestion, comments, or things that we need to improve. And sabi ko nga ni pag nagkaigwa kitang business forum, giraray mo niya na 2025, gusto ko pong i-invite duman sa mga ibang department that affects our businessmen. Yes. Like for example, like sa of course, yaw na duman sa business permit section, sa treasurer's office and sa engineering office. So those fire and then sa city health. Yes, so things those that affect to open on how to open business in Legazpi City, how to maintain. So yan po, how to grow. So yan po isasabay ko duman para kung ano man po ang mga kahaputan ninda, masisimbag tulos because there are times na may mga nadadawag ako na dipisilo ngayon magnegosyo dyan sa Legazpi City, mapagalon ta, kesyo haluyo no ng mga permit, etc. So, kampig present sa kuya ni Shoni, makaskason pala. Yes. Ikaw kitang pigapod na e-boss, inipong digital na electronic business operating system. Basta e-boss ang pigapod na duman. So, duman pa lang, one-stop shop. One-stop shop. So, ini nga ning e-boss, which is the electronic business, anong po ganyan? One-stop shop. One-stop shop, yeah. So, ngunyan, kung based on sa experience ang pinakamakaskas na naapublinda is nasa 14 minutes. Yes. So ngunyan, kung halimbawa man na may problema ang sa imong papeles, ma-pop up duman. Yes. Actually magayon nga ni to avoid red tape nga ni. Sa kang sarap pa dyan nakagayunan, daining kamot. Yes, yun nga ni. Wala nga ning kamot. It's all digital gabos. So, which is magayon. And then, you can also pay through your online payment. Like, they accept Development Bank of the Philippines, PVB, GCash, even credit card. Kaya kung halimbawa man nasa abroad ka mo, sa mga owners, pwede mong ginaray kang makabayad. So, there's no reason of stopping them to do business in Legazpi City. Because sometimes, like halimbawa, baga,
kita may mga secretary. Minsan pigasugo ta sa mga tao taba kung makita mismo maduman. Mataram sinda na arog kini mga rason. So uto pala minsan ang problema sa tuya. So may mga kulang kita kung ata din naka-abante sa mga documents, sa mga requirements. So syempre, ini pong dapat i-follow tama sa mga requirements. Di man kita pwedeng mag-process ki mga business permit kung may mga kulang ka or kaya may problema ka, for example duman sa engineering office o kaya sa fire department. So duman ma-pop up na to. And sabihin ang city government is compliant kay itong ARTA requirements na. There are only limited mandates to process specific documents, specific requirements. So sa ARTA yaon po yan. So kaso bago nasabi mo na dakul nagdidirigdi, nag-apply in fact 99% ang occupancy, something like that. Like for example, SM. Halos sabihon, puno na. Puno na talaga. However, this mga negosyo are mostly itong sa trading. Now, to support this, sabi nga ni, kay puhan ta ki mga wealth creating mga negosyo. Meaning, ano itong local na industries na pwede makapag-provide ki income sa satuyang mga local constituents na para ang satuyang mga local constituents shall have the purchasing power para suportaran ining mga naglalaraog mga negosyo. Ano ang pwede tang laugan siguro, mga priority industries at the local level? At the local level, may pigribo ako kato na livelihood program. Ini dapat self-sustaining, which is piggibo ko yan sa Barangay Bangkerohan. Okay? So, ini pong Barangay Bangkerohan, duman po nagigibo sa mga Abaca Fabric, ining pinukpok. So, ini bagang panglaban ta sa pinya. Okay, so mga pigibong barong. So, one time, habang nagakampanya ako in 2010 to 2019, naagihan ko sa area duman sa may Barangay Bangkerohan. Resettlement area. So, I promised to the people of Barangay Bangkerohan o itong mga nagigiribo duman, sabi ko, I will help you. So, one time, I went to Manila and bigtawan kong sample so Bergamo. So, which is matibay magibok yung mga barong para sa mga lalaki and even sa mga babae. So, and then one day, nag-visit po sila dito sa Legazpi City and then they even went to the factory, the site, and then nailing po ninda. That's why kang nailing ninda, nagkaigwa pa nga ning fashion show sa Manila, daman po sa May Soler, and then nagkaigwa ki fundraising. And at the same time, duman mismo sa Bergamo, nag-support sinda sa local, which is nagbabakal sindang tela din sa tuya. Halos siguro may mga 50,000 to 70,000 ang nakukuhanin ng mga tela or digdi sa Barangay Bangkerohan. Kaya lang, namundo lang ako kang pagbalik ko giraray ngunyan, sarado na pala so factory dahil so organization duman, nag-iriwal daa. So, ngunyan, may mga nagigibo mang giraray, kaya lang sabi ninda, pigsa solo daa. Which is sabi ko, i-reorganize ko to. Pag later on, babalikan ko po ang Barangay Bangkerohan to fix this problem para maibalik po giraray. So, cooperative na duman. Because these people in Barangay Bangkerohan, the one that was making this Abaca Fabric cloth, are solo parents. So, at least may income sinda. So, para nga makatabang duman sa mga kababaihan. So, yan po ang nagibo ko before duman sa yan. And siguro, digdiman, aside from that, if you go to the north of Legazpi, northern part of Legazpi, Bonga, Manito, dyan po sa area na yan, yan po ang green area na dyan po dakulunon pong mga gulay na pananom na self-sustaining na pwedeng ibenta didio sa sentro. Actually, kang sarong aldaw nga ni nagkaigwa kami ki committee hearing na gusto nga ni sana na magkaigwa ki garo aram so Salcedo Market in Manila na every Saturday or every Sunday yaon duman ay ibo. So kasi importante kasi like ining Barangay Bangkerohan natabangan ko sinda at least kasi ang importante kasi digs makakuha kita ki buyer
para continuous ang Yes. sa indang paggibo. So meaning pag continuous ang sa indang gibo, di continuous ang dilensya ninda. Bago ka So, kagawad nagabot, saro yung diskuter ko, nasabi ko, mas kigura May ka gayon kang produkto. kung warang Siguro, mabakal, kung warang mabakal. Exactly. Sabi ko nga ni, market is the lifeblood. Exactly. sa negosyo. Kaya So, dapat, magayon niya na yes, magkaroon. kaya dapat, kaya ang ginibo ko nga ni itong Barangay Bangkaran, nagduman ako sa Metro Manila, which is dakulao ng market duman na matabangan ang Barangay Bangkerohan. And then iniman sa tuya di sa northern part ta, sa mga gulayon niya yaon dyan, selling ko, ang kaipuan ninda is to help them also on how to market their Yes, so, products. okay. So, Tama yan po yan. ang selling ko na mga pwedeng gibuhon or ayuson tadigdio sa syudad ng Legazpi. Kasi siyempre, di man kita gabos sa mga big businesses. We also need to help our small, medium businesses also. Importante yan, Di man mga pwedeng kagawad. gabos sa mga big investor. What about the small investor in Legazpi City? We need to help them also. Saka Para importante yan, balance. para magkaigwa ng purchasing power Exactly. ang mga residentes. Yes po. Kasi dahil mabubuhay itong mga madiridi sa tuya kung dahil ng purchasing power ang sa tuya mga constituents. Yes. So magayon yan. Yeah. Nasabi mo kasubago itong sa bangkerohan, I don't know kung makatabang ini kasi normally cooperative ang sa tuyang igwa kaming ginibukay do sa tuwi. It's not a cooperative, association lang siya. Pero ang saro duman sa mga takeaways mi duman is para mabuhay ang sarong asosasyon, negosyo ki sarong asosasyon, dapat ang asosasyon dai mag-compete sa individual businesses. Yeah. Okay, aro kini. Ang nangyari duman sa tiwi, may mga skills sa tao. Mga matitibay. In fact, nagdudurudahan sinda, nag-aragawan ki, nagsusurulutan ki Customer. ki design. So ang ginibo mi aro gini. Sabi mi, i-organize mi kamo as an association. Yeah. Pero ang association, dahil siya makumpit sa individual businesses. Kasi ining individual, yan ang madidevelop ang negosyo. So ining asosasyon, kamo ang ma-process kang clay, kang daga, pag na-process nindo ang clay, ibibenta duman sa mga individual. Yes. Sinda ang magibo, ang Ma-process, finish. yeah. Sinda na magbenta. Yeah. So, in short, ang gusto kong sabihin, itong asosasyon, ang negosyo kayo in support to the individual businesses. Kasi kung minsan kaya, bako man na pag-route sa cooperative or what, kung minsan nagdudurdahan, and then nagkukurintahan. Anong ita akong sa permanent trabaho din, pero sa dilin siya, baranga kami. So yan. Anyway, baka makaano yan. Yeah. Actually, duman man sa cooperative sa Barangay Bangkerohan, I think kung pirang yarda ang nagibo mo, iwan sa babayadan. Okay, So pwede bako man yan, po bako man po kung pirang yarda ang nagibo mo, ito man sa babayad sa imo. Halimbawa ikaw nagibo, ika talagang babayadan. Bako for the group. For the talaga. group ako po. So yan ang kagayunan. Yeah, Yan. ito po ang kagayunan duman. Siguro pwede pa sigurong kagawad tawan taning attention din ang number 1 na is tourism related. Yeah. Yeah, actually, sarap po yan sa mga target ko nga ni, no? Kasi I'm happy nga ni dahil naitao yan sa Kuyan Tourism because when you say trade and commerce, pwede mo dyan ilaog ang tourism. Yes. In Okay, fact, it's the same market. business also. So, kaya lang, sabi ko nga ni, like, di sa syudad kang Legazpi, haluyon na po ang City Tourism Office is under the Mayor's Office. So, wala po siyang sarong departamento. Sabi ko nga ni, na if we are really serious, and then if we want to institutionalize our tourism industry in Legazpi City, we should make this as one department. That's why I have plans to ask our mayor na kung pwede, gibuhon po iniong sarong departamento para maging talagang makabuelo kimaray ang satuyang turismo digdio. Because Legazpi City is a very beautiful place. We can offer a lot of things to the people in our local and even to our foreigners in po mga mga bisita from other countries. So kaya nga ni iniong saro sa mga pigagibutan, nagagiwa kita mga festival, etc. to invite tourists, local tourists or foreign tourists to visit us in Legazpi City.
Now, we know for a fact that Ibalong Festival, dati baga October. Kaya lang, for so many years, medyo pigparabagyo na kita, nag-uuran, because of the climate change, kaya yan ginibong October. August pala. August, oh. Now, ngunyan, since kakatukaw mi lang last July 1, so medyo kay Puan mas, nagmaradali nga ni kami because araniyo na. So, ang sabi ko nga ni, in the future, ang Ibalong Festival dapat kibuhan po ki-ordinansa na kay Puhan may fix kitang petsa. May pwedeng palipat-lipat. Yes, So, I'm looking that, na sabi ko sana in the future, magibo ko, na gibuhon tang every first Friday of August. Para And ang 2 weeks lang gibuhon. Because August 21 is holiday because of Ninoy Aquino Day. And August 25 is National Heroes Day. So, from there, I think baka at least may duwang holidays na we could use or maximize to be part of our festival. So, kaya nga sabi ko, kasi kung mahiling mo, if you go to Naga City and if you go to Cebu, ang Sinulog and ang Peña Francia, may specific sindang aldaw na every first week of January, and then ang Peña Francia naman every first week of September. So, kaya na yan sa schedule ka mga tourist. Yaw na talaga. Kumbaga, kaya nga ni before, nagirumduman ko, so pigtaram ni former DOT Regional Director, si Madam Nini Rabanilla, kailangan yung ipako ang petsa. Hindi pwedeng pabago-bago kasi kami mismo malilito. And even na national, how can we promote Ibalong Festival sa national kung kayo mismo magulo? Hindi pwedeng pabago-bago. That's why siguro it's about time that we should make this an ordinance and fix it na kuan talaga ang petsa. Yes, tama and sa ngunyan nga ni, medyo nag-overlap lang kami kidiit because September 2 will be Albay District Fiesta. Tama, oo. Okay? So, in respect to Albay District Fiesta, kaya sabi ko, dapat usually nagapunda yun August 28 to September 2. So, dapat, we should end in August 25, backwards kitang 2 weeks. Para di masakob so Para di masakob so fiesta kang Albay District Fiesta. Albay District Fiesta. Para they will have their own identity also. Tanong na pwedeng gibuo na part kang Ibalong so for me, because Albay District Fiesta is more on religious because of di ba? So and then Legazpi Port District Fiesta is more on religious also. So Saint Raphael the Archangel. So I think it's more on ihiwalay ta na lang para at least magkaigwa ki sa diring identity ang Ibalong Festival, magkaigwa man ki identity ang Albay District Fiesta and Legazpi Port District Fiesta. Okay. Yan ang sailing ko lang. In respect to the patron saint of Albay, and then in respect to also to the patron saint of Legazpi Port District Fiesta. Yeah, Saint Raphael the Archangel. Okay. So sa Albay baga so Saint Gregory. Okay. So yan lang po ano. And aside from that, we should also evaluate also our facilities in Legazpi that we have so that pag may mga abot kitang bisita, ano ang mga pwedeng i-offer. And then, we should always remember that ang mga local businessman, kay Puhan, every time na igwa kita mga event kang city, we should impart them. Meaning, dapat sabay sinda. Yes, let them be part of the activity. Kaya nga ni taod-taod, after this meeting, after this interview, I'm going to Centro Hotel because may meeting po duman sa Legazpi City Tourism Council because sabi ko sa inda, kung pwedeng ibalik si Ramnasana Food Festival to be part of the Ibalong Festival. So these are all delicacy or all specialty food of each restaurant in Legazpi City. Kailan ticketed and it's buffet type. Yeah, para at least we could bring in more people and then as local and then even foreign na maigo kita kini. And then ako po pala ang magiging chairman kang Dragon Boat Race Competition which is gigibuon tayan sa Legazpi City Boulevard na ginibutayan kan 2013 and 2015. So dakulunon po ang nagdidio from different part of the Philippines. And for every contingent, nasa 25 to 30 na katao. So this year,
this coming August 30 to 31, we will have a close to 18 to 20 contingent from different part of the Philippines that who will visit Legazpi City. Kung 20 na lang kada saro, that's about Pabugtak mo ng 300 plus. 20 or 25 na lang, Kung o 18, times 10, that's already 250. Diba? Yes, so times 2 mo, di 500. 500. Pwera kang 500 sa pamilya niya, sa Yes, friends so- niya. So, kasi ang objective tadi is to bring in more people And to visit let them Legazpi and let spend- them spend their money Yes, here in oo. Legazpi para dakul ang mag-circulate na kwarta dito sa tuyang Yes, syudad. oo. And ang mga benepisyo ran digdio so mga local businesses, Yes, local businessman. So importante talaga sa local businessmen, igwang ownership din. Yes, Ang dapat. Kasi if you go to Cebu, Sinulog, o kaya if you go to Peña Francia, talagang you can feel that they are part Yes, of the yes. festival. Yun ang gusto ko na ipaabot sa mga negosyante dito sa Legazpi City na dapat arog sana kita kayan. Iyo. May ownership kang iba-ibang sektor. Yes, oo. I-include na siguro Yes. sa tricycles. Yes, definitely part 'yan. Part po 'yan dapat talaga, mga transportation. Part po sindagabos. oo. Because how can we entertain our guests kung halimbawa may mga tricycle driver na nag-take advantage? Yes, Even oo. mga taxi, which is bako dapat arog kayan. Yes, oo. Dapat nga ni pagdakol na nagaabot ki bisita, the more na mas lalo pakarayunta ang pagserbisyo para sa tuyang mga bisita. Garuman lang kita may bisita ka sa arong. Usually baga ang mga Filipino very hospitable. Yes, oo. Talagang pipailinta so the best na pag-entertain sa inda. Kaya dapat harug po kayan sa ilingko ang ipailinta sa Tama. satuyang mga bisita. And then na-mention ko nga ni kay Mayor na igwa po pala na Dragon Boat Race International competition, igwang ASEAN and igwang World, which is ginibo sa Palawan. So I was surprised because the other day I was visited here by Coach Len Escolante by the Philippine Canoe. She's the president of the Philippine Canoe Kayak Federation Inc. Na they have, sabi ko, kang pinailing niya sa kuya, sabi niya, sige Alan, let's start muna sa local and maybe next year we'll try to bring in the Invite. ASEAN. Oh, okay. ASEAN. When you say ASEAN, these are the Within ASEAN, within Asia. region. So siguro yung world later on na lang kasi ang world medyo madugo yun. So close to 5,000 people ang maabot kung 'di ba? So from different countries. So from kung ano man, kung ASEAN, siguro may mga 500 to 1,000 people daang maabot Kaya na yan. Kaya tayan. So that's why I'm very excited na maski puro pa no, very our mayor is very supportive and the Sanggunian also na at least na feel ko na talagang very open-minded sindangunya na to bring in more tourists, more businesses in Legazpi City para mas lalo po magayon ang satuyang syudad. So base sa imong mga presentasyon, garo baga we can expect for an exciting business environment para sa Legazpi? Yes. Ano? Definitely po kasi sabi ko nga ni sa imo, patapuson mo lang nindo ako kang Ibalong Festival because right now araniw na kaya ito muna pigpo-focusan ko. After this, I will jump to the business sector. To the business side of business. Yes, the business side of the business. So we will have the Business Forum 2025 hopefully this September or October. Okay. Yan po ang plano kong gibuhat. Patapos na kita sa tuyang programa, siguro hagadan ko na lang sa inyo. Ano ang ma-expect kang mga negosyante sa bagong administration sa Legazpi? Well, expect that our administration or the administration of Mayor Hisham Ismail is here to listen to the businessman in Legazpi City, and our mayor is very supportive, and his mandate is to have this to create more jobs and to bring in more investors, because kung maiiling mo digdi sa tuyang syudad, ang Legazpi City or ang province Albay, it's more on agriculture, business and tourism. Agriculture, business and tourism. Yeah. Dagdag na dyan itong being the financial and academic. Yeah. Pero kayan. Pero so talagang when you say ano ba ang meron sa Albay? Yes, More on agriculture and tourism. Yes, tama. So which is yun man talaga. So kung anong igwata, yan dapat ang pakusugunta. Tama. Diba? Parang dapat garuman lang yan. You have to do a SWOT analysis. What is your strength? What is your weaknesses? What is your opportunity? And what is your threats? So dapat sa iling ko, ganun tayo mag-analyze. Kaya nga ni ako naisip ko to na anong meron dito? Bakit sabi ko ang
Pili Camarines Sur, naggibong CWST Water Sports Complex, samantalang kita, we have the beautiful Legazpi Natural. City Boulevard and natural. Kaya sabi ko, padarahan digdio ang Dragon Boat Race Competition para mas lalong magayon ang Legazpi City. Saka kita rin di maka-development. Yeah, development. Yeah. And then also, lastly, I forgot to tell you this, that I would like to bring again the Ibalong the Musical, which is more on the culture side naman ini. Yes, So wala lang kitang time this ngunya na wala kitang time masyado this 2025, but next year we will bring back the Ibalong the Musical. I already talked to Tanghalang Pilipino kasi pinaluwas na yan sa Cultural Center of the Philippines kang mga nakaaging panahon. Para masabutan ka mga kaakian kung ano po talaga ang istorya kang sa tuyang Ibalong Festival. Okay, yan po ang mga magayon na bareta hari sa tuyang brand new comebacking kagawad din po sa Legazpi si Alan Ranyola. Kung igwa ka dyan ng igwa ka ng commercial advertisement para sa imong negosyo, you can do it. Yeah. And thank you, Diggs, for giving me a chance for the opportunity. Ini pong pitaw mong oras negosyo time na. Negosyo time Programa na. po ini kang Albay Chamber of Commerce and Yeah. Industry sa kaang DCGB AM. Yeah, so that's why I would like to thank Albay Chamber and of course DCGB AM and ika Diggs sa pag-imbitar po sa kuya nguya na hapon. Kaya again, my apology dahil na late po ako ngayon na hapon. Kaya medyo nalito ako ang schedule ko. Akala ko nga alas 2 kang piiling ko, gano'n sabi ko alas 2 pala. Okay lang na late. Sabi nga ni Better late than never. Better late than never. Huli man at magaling, huli pa rin. Yeah. hindi tayo magpapahuli. Lalampasan natin yan. Okay. Anyway, ang importante is we were able to share kung ano ang mga magayon na programa na mangyayari sa Legazpi when we talk about business. Yes. And kami po digdi sa programa, nakulaan sa muyang pasalamat na maski ani medyo na late ning dito na oras, nakaabot man giraray. Pwede man kita giraray mag part 2 sa mga maabot na panahon. Basta rest assured, Diggs, I'm here to help Legazpi City. Being also one of the businessman in Legazpi, naintindihan ko po sa mga needs, mga pangangaipuhan. You can visit me anytime dyan po sa Sangguniang Pangludskod kan Legazpi. Bukas po ang satuyang pintuan, wala po akong pipipili. Gabus po, welcome po dyan. Okay. Salamat din sa parte kang Albay Chamber of Commerce and Industry asin ang DCGB AM. Dakula po ang samuyang pasalamat na maski busy ang satuyang kagawad nagkigwa manggiraray ning oportunidad na magpresente digdi para ipaabot sa mga constituentes sa mga negosyante ang mga programa para sa karahayan kang business sector sa Legazpi. Sa liwat po kami nagpapasalamat sa tuyang mga paradangog and magrilingan po giraray kita next week same time, same day digdi sa programang Negosyo Time na.